Malakas, be. Sabi ng GB. Untuk na yung ano eh. Hindi pa mo. Nako. Ito ko lang. Sarap na mo. Makunod yun. Sino mag-live isang buwan? Sir. Kay Maray. Tama lang tayo. Oh. Ito yung voucher eh. Limbo na yan. Ano ang limbo? Minus baby. Buntok niya yung nakin. Nangyatsak. Pampi niya yung Jib. Sobrang eh. Hindi siya ba? Uy.
Lalaki.
hindi malinis. Ako pisara yan ni bawal. Ali, pinya foto bisang. Ipa yung kapang. Ito ko na nabi.
yun yung lifestyle.
Tayak at tumula, ting bitis ilakadla, tara na't sumulong ka. Palakpak turing gamata, kay bating kumembutla, kaya pinaing batalya.
si Boss. Oh, si Boss, kayo pa. Kata mo si Boss. Baka. Friends ka.
Uy, di ba na rin ako?
Yee!